Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market kung saan tayo ay nagbablog, no? So mag-update tayo ng mga latagan nila dito at mga presyohan ng kanilang bentahan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so tawid muna tayo dito at mag-update tayo sa mga latag ni ate dito ng alimasag. Ate, good morning po. Magkano po ngayon mga presyo ngayon alimasag? 150 dito, 150 no? At 100 pesos po yung mga per kilo ng bentahan po dito ng mga alimasag. Napakamura pa rin po ng mga per kilo. Puro mga lalaki, no? Blue crab. Pag ganyan kalalaki ang babae, 150 na. Pag sa ano malaki naman 250 ganun. So sa maliit, no? Budget meal. So yan po yung price update natin sa latag ni ate dito ng mga paninda niyang alimasag. Pagka binenta mo na yun, nasa 500 na. Ayaw ka sa ganong kataas na presyo. O diba? Nga ganyang good size na yun, no? Ang laki. Maliliit yun. Parang nga ganito alimasag lang. 15 piraso. Oo, mga 1 kilo. Maliliit yun. Hindi kagaya ng 10 piraso, good size. Oo. Gited, salamat ha, thank you. At mga 50 pesos tumpukan natin ng mga hipon natin dito. Yan po yung 50 pesos na pangmasang hipon dito sa Malabon Fish Market. At update naman natin yung mga latag dito ni Kuya Romy. So hindi natin napansin si Kuya Romy rito. Ang nakikita po natin yung anak niya si Joy. Tawid tayo uli. Joy, si Papa mo nasaan? Papunta pala, tinanghali na. So magkano ngayon mga presyo ng mga tilapiyang Batangas? Ay po, 110 po per kilo ngayon ng tilapiyang Batangas. Wala kayong mga bangus ngayon. Hindi pa nilalabas. So yan po yung update natin, no, sa mga presyo po dito ng tilapiyang Batangas ni Joy. Salamat Joy, shout out, good morning. Thank you, thank you. Dito na tayo sa mga bentahan din ng mga bangus na latagan. So kada piraso po yung bentahan dito, no, kay Kuya Buboy. So ito yung mga presyo, no. Meron tayong 120, 150, 170 sa mga kada piraso ng mga bangus. At mga tumpukan po dito ng galunggong 100 pesos at 50 pesos lang. So 50 pesos po yung mga tumpukan po dito ng galunggong. Murang-mura pa rin po sa latagan. At meron tayong mga latag dito, no? Labayhita at talakitok, dalagang bukid. Mas Barney, magkano yung mga talakitok mo? 240 per kilo. Labayhita 200 po ang mga kilo rito, no, ng talakitok at labayhita. Kapres na press po yung talakitok natin, no? 240 ang mga per kilo. Dalagang bukid 240 din ang per kilo. So yun po yung price update natin sa mga isdang bato na latag dito ni Boss Warley. At meron din siya mga espada at ibang klaseng isda, no, na latag po rito. Boss Warley, salamat ha, thank you. Alright, so dito naman po, bangos pa rin po ang ating iba-vlog. So meron po tayong 100, 130, 130 kada piraso po ng bentahan. So yung mga presyo, ano, ng mga bangus natin, kada piraso pa rin ng bentahan. At 50 pesos sa mga tumpukan po ng mga galunggong. At
presyo ng mga pusit natin dito ay 250 per kilo. So, murang-mura po yung mga presyohan ng ating ina-update po dito sa Malabon Fish Market, no? Ng kanilang mga latag. So, aabante tayo dito. At may mga latagan din po dito sa halagang 50 pesos. May mga didik po ay 50 pesos po rito na inyong mabibili. May mga kabasi po tayo rito. Turay, galunggong. Yan po ay 50 pesos po ng mga tumpukan. 50 lang te, sariwa pa. At dito naman ay 50 pesos tumpok ng mga galunggong. Meron din tayong mga pusit at espada, no? 50 lang yan, maganda yan. 20 lang yan. Espada nyo magkano? Magiging basura lagi plastic mami. So 50 pesos yung mga latagan po dito ng tumpukan dito sa pwestuhan na Malabon Fish Market. So dito tayo sa tumpukan 50 pesos, biglang nagmurang galunggong, no? Yan 50 pesos tumpukan, no? Napakarami ng karga ng kada plato ng tumpok. Ito naman po ay 100 pesos. So ang presyo po dito ng isang matambaka ay 200 pesos per kilo. At meron din tayong dito purot galunggong. Ito po yung purot. So 200 pesos po mga per kilo. At alumahan ay 200 pesos din po per kilo. 160 po sa presyohan ng ating tulingan. Galunggong ay 160 ang per kilo. So medyo bumaba ang presyo ng galunggong natin dito sa Malabon. Alright, so dito tayo, tawid tayo. Dito tayo sa latagan ni Paring Ben sa Malabon Fish Market. So mga latagan din nila dito ay ganito po. So yan po mga galunggong, no, may burot din po rito at mga 50 pesos tumpukan, 100 pesos sa mga latagan po ng mga galunggong. Magkano ang alumahan? 180 ang per kilo. So dito 180 fresh na alumahan po, no? At ito yung mga galunggong na latag dito ni Paring Ben. Ayan, galunggong, tilapia Batangas, bangus. Magkano kilo, Paring Ben? Ano yan? 110 na lang boss. Saka 180 ba? Ayan yung mga presyohan dito ni Paring Ben, no? Mga presyo ng tilapia Batangas niya dito, 110 at 180 po sa mga bangus, dagupan. Re, salamat ha. Thank you. Alright, so tumpukan po dito ng mga pusit galawang. Oh. Mars, good morning. Ayan po yung mga 150 per kilo ng pusit galawang. Batale 160, mga betilya 160 rin po sa mga per kilo, no? Ganyan po kamura ngayon ang mga presyo na ating nadatnan dito sa Malabon Fish Market, no? Medyo bumaba yung mga presyo ng kanilang mga isda na bentahan po dito. So betilya, ayan. Tapos latag ni Kuya Warren naman dito yung mga labahita. So ganito po yung mga latag nila ng mga isdang bato na bentahan po, no, ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Alright. So dito mga presyohan. Ito po yung presyo na 150, lapu-lapon latag dito ni Boss Aris. Wala si Boss Aris, bagong gising ng tropa natin. Magkano lapu-lapo? 200 ang per kilo. So ito yung mga talakitok, 120 sa mga sagisi, no? Tapos snapper na latag dito ni Ate Brenda. Good morning po. Ganyan mga presyo na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Magkano talakitok? 250 talakitok. Dito sa ano, snapper?
240. Yan po yung mga presyo, no, na ating in-update dito sa pwestuhan ni Boss Aris at ni Ate Brenda sa Malabon Fish Market ng kanyang mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat, Lodi. Tapos presyohan dito ng mga surahan, 120 po yung mga per kilo. Pang inihaw po yan. At 130 naman po sa presyo ng isdang pagi. At dito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. Magkano po presyo ng mga bangus po natin per kilo? 180 lang dito, dito 170. 170 at 180 po yung mga per kilo, no? Bangus dagupan, wala. Buka niya, walang lasang putik yan. Ayan. Masarap, walang lasang gilik, no? Tunay po na dagupan ang bentahan po dito ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Alright. So, update pa tayo sa ibang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At makikita nyo po yung mga latagan po nila dito na murang-mura pa rin at sulit presyo, no, na inyo pong mabibili dito sa Malabon Fish Market. At babalik po tayo dito sa mga bentahan po ng mga isdang tumpukan. So, lapit tayo rito. Tignan natin yung mga price update, no, ng kanilang mga binebenta nila latag. Kasi dito sa bayan po ng Malabon, kayo na lang po talaga ang pipili at susuri ng inyong pamimili, no, na mga maiuulam sa pagkainan. At dito kasi makakamenos ka sa mga presyohan ng benta. Kagaya na lang po nitong tumpukan. Ayan po, oh. May tumpukan po tayo ditong tulingan. Tulingan po natin ay 100 pesos. Tapos may espada rin po tayo dito, 100 pesos din po. Yan po yung mga presyo na ating ina-update na mga tumpukan na latagan po nila dito, no? Dito naman po yung mga 50 pesos. Ayan, galunggong. Tapos 100 pesos naman sa mga tulingan naman po, no? Tulingan ay 100 pesos tumpok. At may mga salinyasi maliliit at mga sapsap, bangus po natin dito ay 100 pesos. At 110 po ang mga kada piraso ng bentahan po nila dito, no? Ng mga mabibili nyo pong pang-ulam sa inyong pamamahay. Alright, so ito naman tayo, no? So yan po yung mga tumpukan po natin dito. Espada at tulingan. Ganyan po yung mga presyo na ating binablog dito, no? Ang tumpukan din po, ayan, mga tumpukan ng galunggong. Ang presyo po ng galunggong dito ay 200 pesos per kilo. Pagsak presyo pa rin yung mga ibang klaseng laman dagat na nabibili dito o mabibili nyo po, no? Dito sa Malabon Fish Market. Ayan, 50 pesos mga pangmasa, no? Pangmasang presyo ng mga galunggong na latagan dito sa Malabon. Alright, dito naman sa latagan, ito galunggong pa rin po. So marami pa rin mga galunggong na bentahan dito sa Malabon, no? At may mga pusit din tayo rito. Pusit na pang adobo. So, marami silang mga nahango, no? At dito tayo sa pwestuhan naman ni Jumong. Update natin yung mga per kilo ng kanyang hipon. So marami siyang mga customer, no, na bumibili. So tumpukan 50 lang sir, 50. 50 pesos mga tumpok ng galunggong, pangmasang presyo, no? 250. Murang-mura hipon, Jumong, 250. Ayun, Wala ang ganda nang ng damit hipon. sir, oh. Murang-mura ito. Yan po, 250 po ang mga per kilo, no? Jumbo size na mga bangus naman ni Kabugris. So shout out Kabugris, good morning sa'yo. So yan po, no? 150, 180 kada piraso ng mga bangus ni Kabugris. Ayan. So murang-mura. Naiinitan at pinagpapawisan. Ang init.
So mura yung mga hipon natin na in-update, no? 250 dito sa presyuhan. Murang-mura, bagsak presyo yung mga latagan nila dito. At dito naman tayo, no? 150 po sa mga balat. 120 na lang, wala na mga Laki ng bangas, 120. Ito mga yellow pin tuna natin, fresh na fresh, oh. Magkano kilo? Yan, 200 pesos per kilo, no? Mga isdang yellow pin tuna. Tapos tumpukan 50 pesos. Tapos maganda mga hipon na pusit. Kala pusit ko, Jomel. 250 rin ang per kilo. So ganyan po yung mga presyo, no? Yellow pin 200 pesos. Pusit 250 per kilo. So napakamura ng mga bentahan po, no? Dito sa kanilang pwesto. So halos lahat po dito, yung iba ay bagsak presyo. At napakarami pong latag at dagsa yung mga latagan po rito sa Malabon Fish Market. At nakita naman po natin mga isdang bato ay napakamura din po ng mga presyuhan. Yun po yung ating mga in-update po dito, no, sa Malabon. Alright, so lipat na tayo dito sa iba pang mga latagan nating may update. So sa gulay na tayo, dito tayo mag-update sa mga latagan at presyo. So yung mga nakabalot po kasi dito ay napakamura. So makakabili kayo ng 20 pesos dito, no? Ganyan po yung mga tarya nila. 20 pesos din, 50 pesos. Magkano ngayon yung mga karot? 90 ang per kilo ng mga karot natin. Tapos yung mga tumpukan, no? Tumpukan ng mga sili. At yung mga kadabalot naman ng mga gulay na mabibili rito ay 20 pesos. Salamat! So, ganito rin po rito yung mga bentahan din sa kabila, no? Mga kangkong talbos, pechay, sitaw. No, mga 20 pesos din po yung ibang mga bentahan din dito. So makakatipid at makakasulit ka sa mga latagan dito, no? So dito tayo kay Nanay. Nanay, good morning po. Ang bestseller niya na mga pakbet. Ayan. Shoutout sa iyo, Gary. Good morning. Malaya na sila. Oo. Magkano po ngayon mga pakbet po natin? 50 pesos. Yan po yung update natin sa mga presyo rito, no? Sa Malabon Fish Market. Nanay Cherry, salamat po. At dito naman tayo sa pwesto ni Gandara. So shoutout sa inyo mag-asawa. Isang mapagpalang umaga. Good morning. So update natin. Good morning sa iyo, Gandara. Shoutout sa mga followers natin dyan. Huwag Ayun. sila masasawag subscribe, ha? Ay, salamat po sa mga subscriber po natin na nagpa-follow sa ating account sa Facebook at dito sa YouTube channel, no? Magandang umaga po sa inyong lahat. Magkano ngayon ng Pechay Baguio? Pechay Baguio. 100 ng kilo sa mga 60 Bostado. repolyo, magkano? 60 ang kilo. So yun po yung mga natin dito update sa mga gulay. At sa mga nakatali, ayan po ay alam niyo na po ang mga presyo, no? May 10 pesos po bukod lang po sa kangkong, may 20 pesos po sila mga bentahan. Alright, so salamat sa inyo mag-asawa. Shoutout sa mga iban. Shoutout sa Panganiban family. So maraming salamat sa inyo. Thank you and God bless. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.